Hindi yung buong pinagagawa ang lahat. Hindi mo bunga yun. Kaya ako, pinumulubi ang lahat yun para umasa sa kanila. Hindi bunga yun. So kapag may mga totoong bunga, sabi niya naman, kanya man. Kung may magandang bunga, ang pagsasakripisyo ni Amo, ewan ko lang. Hindi na lang. Amen? Ikatlo po. Ang irespeto at igalang ang isa't isa. Maaari kung hindi tayo sang-ayon sa isang grupo, maaari magkaiba at magkasalungan ang pananaw at pagsasalita natin. Pero hindi ibig sabihin na hindi na natin kaya at hindi natin pwedeng igalang ang buong pagkatao ng taong iba o hindi kasama sa grupo natin. We have to respect and tolerate one another. Kahit magkaiba po tayo ng partido, magkaiba tayo ng pananaw. Halimbawa, meron isang philosopher sa French philosophy, si Voltaire, nagsabi, I may not agree with what you're saying, but I will die for your right to say what you want to say. Maaaring hindi ako sang-ayon sa sinasabi mo, pero magpapakamatay ko para makuha mo ang iyong karapatan na sabihin ang gusto mo sabihin. Pero bigyan mo rin ako ng karapatan, sabihin mo rin ang gusto mo sabihin. Ibig sabihin ko, maaaring magkaiba ang pananaw natin, pero hindi mo yun ang buong pagkatao natin. We have to respect and tolerate one another. Ngayon, papaano ko ito? Nako, aminin ko, tayo ako nangihiram dito. Kahit ako po, may mga tao minsan hindi ko matanggap. Anyway, the Lord will give us a tip papaano ko. Doon sa huling bahagi ng Ebanghelyo, sabi ni Lord, kapag ang mata mo, ang sanhi ng pagkakasal, dukitin ka talaga yun? Dukitin mo ang mata mo. Okay? Yun. Ano ibig sabihin niya? Ibig sabihin niya. Minsan po may nag-text sa akin dito sa parangay natin. Sabi sa akin, Amo, ba't ganyan ko magsimba ang mga tao yun? May nakita ako isang misa, naka-spaghetti, nagsisimba. Anong tinignan ko? Litaw ang cleavage. So, nakita ko yun, nag-interesado ko, tinignan ko siya sa susunod na misa. Nakita ko nga, naka-spaghetti. Pero hindi labas yung cleavage, hindi pala cleavage yun. Baka naman yung routine na yung mga ito. Ibig sabihin, talagang mapapa na talaga. Anyway, pag gano'n, sabi ni Lord, kapag nakakita ka na gano'n, hindi yung babae naka-spaghetti, ang dukitin mo, hindi yung babae naka-spaghetti, ang patay mo, hindi dukitin mo ang mata mo. What yun? That is how we will respect and tolerate one another. Minsan nagpag-party ko kami sa Manila, ay sa kalagitnaan ng party, may duwating na special guest, 60 years old, naka-mini-skirt pa. 60 years old, mini-skirt. Ay, ito na, tinigil namin lahat. Napansin ako ng kasama ko, sabi niya, Amo, sabi niya, pag ikaw ay dumating ng 60 years old, huwag ka na mag-mini-skirt, Kaya mga naman, hindi na dahil siya nakikita mo, mga ugat na yung nakikita mo. Anyway, kapag magkayo mo, iba tayo, ikaw naglalagay ng hikaw dito sa tenga, may ibang tao naglalagay ng hikaw sa dila nila. May mga taong kalbo dito sa gitna, may mga tao na gusto nila dito sa side ng kalbo nila, yung ginagin mo nila, magkayo mo ako na ito, ano ibig sabihin ito? Papawalan sila mo. Hindi sila nagtutulong ng kasalanan sa yung mata mo, ang tukitin mo. Yung pag-iisip mo na nag-iisip mo mas yun ang tukitin mo, sabi ni Lord. Well, yeah, and most probably, kapag hindi mo tinignan, kapag dinukit mo ang mata mo, hopefully we pray, baka pag-isip siya, at sa susunod na misa, Vicente na ang bihis niya. Hindi dahil sa inaway mo, o inahiya mo.
Another way that is given by the Lord is this. Sino man mag-alay sa inyo ng kahit isang basong tubig? Kahit na isang basong tubig man lang. Ano pong ibig sabihin? Hindi naman hinihingi ni Lord na i-convince natin ang lahat-lahat. Hindi naman hinihingi ni Lord na bigyan ng alak o bigyan ng pabuya o bigyan ng ano-ano. Hinihingi lang ni Lord kung ano ang kaya natin. Isang basong tubig po kaya natin ibigay sa isa't isa. Konting pangunawa, konting respeto po, hindi naman mahal yun, kaya natin ibigay sa isa't isa. Yun lang po ang hinihingi ni Lord, yung kaya natin ibigay. And the minimum na kaya natin ibigay is our respect for one another. Maaaring hindi ko lang po makumbinsi si Amon but I would give him one glass of my hope and my prayers sa pag-decision ko. Amen? Amen. Noong ako po ay nasa dati kong parokya sa Medallions, may kinuwento po sila sa akin. Meron po akong parokyano na nakatira sa gilid ng sapa. So, mas water po ito galing ng ibang probinsya. Tulad po ng mga nasa gilid ng ating St. Jude village, sa phase 4, sa dulo ng phase 5, Anyway, may isang bata po doon na binalita sa akin na nari, 14 years old. Nari. At nabuntis po. Dinala sa hospital at siya ay nanganak. 14 years old. Maliit po yung bata. At yung nanay niya, after a few weeks, dahil bata pa po, may asthma pa, tapos dalawa siguro ng sakit ng loob sa puso niya dahil hindi niya alam kung silong nagri o kakaalam niya, ayaw sabihin, kahit kasambahan niya. So after a few weeks po, silong po yung asthma, tinambal ng puso, may kaya iman. Yung nurse po na tumingin sa kanya, siya nagkwento sa akin. So kasama po yung mga CWM sa dating parokya, hinanap po namin yung bata na naiwan. At naawa po kami sa bata. Sabi namin para namin kayo tulungan ang bata nito. Ang nanay niya, biktima ng rape. Hindi naman po kami mayaman, so nagkambag-ambagan po kami. At doon po nagsimula siguro ng diligan po ninyo, minsan sinasabi ko sa inyo, yung Maslan Foundation. Maslan, sana. Kaya po yung nanay niya, yung magulang niya, para nasa dilim, tinitingnan namin yung kanila, pati yung bata, para nasa dilim. Kaya nagsimula po kami